Hello everyone, welcome to my channel. I am featuring the LB perfume here in Paris. So, mauni sila ang ilang mga perfume. So, wala ko nag-expect nga na po dahil sila yung mga perfume. Dili maguta mahilig og mga branded. So, ang akong bana, wala na sila ipakibana kung mahal ka nga store, mahal ka nga baligya, pag mo sulod gyud na sila. So nakasulod mi dire, misulod mi dire, kani sila dire mga tester ni sila dire. Kani siya. So wala man kay tao, basing ako raw akong bana, walay tao kaayo nanulod kay mahalon siguro kay istanan or unsa ba mahadlok ang mga ni siguro dire to mga dato ra. Mao ni silang mga display, ako lang ipakita sa inyo. Para basin gusto day mo mag-order. So, mga tester ni siya ha. Mga tester ni siya. Kana siya mo na mong gamiton and mag-select ka. So, at least, it's nice also nga nakaani ko during dapita, nakakita ko. And nakatanaw gyud ming duha sa kong bana dire. Kani nakahawid pod ko dire. And also my husband is holding also. I don't know if because my husband likes perfume also. And I like this color. The bottle nice kay ilang mga bottle, nindot ilang mga bottle pero mahal gyud siya ha kay mga brand baya. Pero wala jud kay tao nakita dire murag camera man siguro gamay ra. So magpili lang ka kung gusto ka mag-order. Mo ni siya ang mga presyo. Tagaktak yun siya. Hapit na yun siya mag 500 euro. So, depende sa ml. 300 kapin nga euro. So, tagaktak ya po na sa mga 20,000 to 30,000 ang presyo. Pesos na siya. Dili ni siya fake ha. Original ni siya nga perfume sa LB. So, at least, akong ma-feature sa inyo ha, akong mapakita sa inyo basing gusto mo mag-order. So, you can visit online or you can buy it if you visit here in Paris.